So, hello, magandang umaga. Narinig ba ako? Hello? Loud and Yes. clear. Okay. Hello, good morning po. I'm Alfie Troy Castillo. Troy na lang para sa mga katim ko. So today I'm going to report how to read the Brickwork chart. So maikli lang siya actually, hindi siya ganong kahaba. Ang nilagay ko na lang is yung mga key points na lang na possible na magamit natin sa paggawa natin ng jobs dito kay BGC Sketch. Si Brickwork nga pala, siya yung standard na ginagamit natin for BGC Sketch when regards to wall length, wall dimensions, and wall heights. So, ito na. So first, ito yung standard chart na ginagamit natin kay BGC Sketch. Ito na rin ginagamit natin na basehan kapag nagwo-wall dimension tayo sa ating mga live jobs. So you can see on the left side there's a number of brick. Dito nakalagay isa. Ibig sabihin sa kasi based rin sa mga na research ko regarding sa brickwork ng Australia, ang isang nominal size ng brick is 240 by 110 by 86. So, if i-apply natin siya dito sa brickwork chart, ito, ang number ng isang brick is 240, tama naman. Tapos, ang height niya is 86. So, I think doon din kinuha ng BGC Sketch tong chart na to doon para, tapos sinenda na sa atin para smooth, kumbaga, isahang tayong lahat. Kumbaga, isa na lang sinusundan natin na chart. So, makikita nito yung wall, yung pier, and opening. So, later on, I'll discuss anong kaibahan nilang tatlo and paano natin siya paano siya nakikita or ina-apply sa mga jobs natin here in BGC Sketch. So, yan, karugtong lang yan nung kanina. So, the standard brickwork qualification, ito yung sinasabi ko yung regarding sa wall, the pier, and the opening. So, when we say wall, ito yung sample. Later on, I'll discuss din yung mas brief. So, when we say wall, it is on outer and inner. Outer corner. Ayan, ito siya. So, when we say pier, ayan, corner to corner. So, sa ngayon yung description na muna yung pagkakaiba nila discuss ko. Tapos later on yung mas key points pa talaga para sa ganun, hindi kayo malito when doing jobs in BGC Sketch. So, ayan, pier, and then the opening, inner and inner. So, sa pier, outer, and sa opening, inner and inner. So, let's proceed. The wall, yan, yung sinasabi ko kanina, inner and outer, dimension ends with 0. So, ayan, this is a sample PDF file of our jobs in BGC. So, BGC Sketch. So, ayan, pag sinabi inner, outer, here's the inner, and there's the outer. So, pag ganyan ang description ng isang side, isang face ng structure or ng house nyo na ginagawa sa BGC Sketch, it's considered as a wall. And it ends with 0. So, 15,500, 1,200, instead ends with 0. So, pagka nagagawa kayo or move kayo ng mga elements nyo inside your model, see to it na nakasunod si Brickwork. Later on, papakita ko yung as a whole niya para mas maintindihan pa. Next is the pier. So, it is outer to outer. Yan. This is the outer to outer. And it ends with 90. It
ends with 90. So, sample, naging 9890, pair pa rin yun. And outer. So, dapat, pero pag ang nakalagay is, naka-pair siya, pero ang nalagay na dimension is 9,700 or 9,710, may mali sa Brickwork. So, i-adjust nyo ngayon sa model. Kasi dapat masunod si Brickwork kasi yun yung standard ni VGC Sketch. Next is the opening. Ayan. Inner corner. So, dapat pare sila nakapaloob. Kabaliktaran ni pair. Pair is outer naman. Pag ganito naman, dito pag ganun, it's a wall. Dito, it's an opening. So, pag opening, inner corner naman siya. And it ends with 10. So, 3010, 2010, ano pa ba? Basta yung dimension niya, it always ends with 10. So, yun yung mga pino-comply natin pagdating sa brickwork ng horizontal dimensioning kay VG Sketch. Ayan, ito. This is a sample PDF. Ito na yung buo. Sample PDF file from previous jobs dito sa VGC Sketch. So, papayusin nyo. Ayan, si opening, sa inner, the wall, ayan, ito, and ito. So, lahat ng inner corner, ayan, lahat yan sa wall. And then, the pier, ito. So, malinaw naman siguro yung kaibahan ng tatlong classification natin. And kung makikita nyo sa dimensioning, hindi lang masyadong malinaw dito, but ang pier, it ends with 90, the opening ends with 10, and the wall ends with zeros. And isa pa guys, ang overall, kadalasan, dapat laging naka-pier yan kasi brickwork chart tayo, and then ang overall, corner to corner. So, automatic, naka-pier dapat siya. Yan naman sa vertical brickwork. Ito, hindi ko nililimit dito sa tatlong to. But, ito yung madalas na ginagamit natin sa vertical brickwork. Si 25 cores kasi, ang 25 cores, lagi siya yung naka-built-in sa base plan. Siya yung pagkakuha nyo ng base plan sa RDMS, siya yung naka-built-in na naka-25 cores. And madalas, pag mayroon lang mga option na inaangat siya, doon na siya nagiging 28 cores. It depends on the requirement ni client. Nagiging 28 cores, nagiging 31 cores. So, kung i-check natin yung brickwork chart kanina, when you say 25 cores, it's on vertical, ano niya, sige, pakita ko na lang sa inyo kanina. Say vertical, ito, nandito yung vertical chart course niya. So, gaya nga nasabi ko kanina, ang isang block is 240 by 110 by 86. So, ayan, ito yon. So, kanina, sabi, 25 cores. Kaya siya naging 2143. In-apply na yun doon. In-apply mo na siya. Eto siya. So, ayan yung 25 cores mo. Ibig sabihin, ang height niyan is 2,143 mm. Tapos, the next is the 28 cores. Madalas kasi ito nakikita sa mga requirement na na raise living area and this living area to 31 cores, and then the alfresco 28 cores. Ito yon. So, nag-iiba-iba yung depende sa need or requirements ng client. Andito yung 31 cores, hindi na siya napakita dito, pero pag may 31 cores man, ito yon. Ang tanong, bakit 31 cores nakalagay 2,657, pero dito sa sa example ko, it's 2,692. It's because meron pang plate, at yung plate na yon, it's a 35,
35 is plus 35. So, 2692 is equals to 2,657 plus 35 na plate. So, yan. Ito yung mostly, hindi ko naman sinabing mag-limit lang tayo dito, but this is mostly used, ginagamit natin sa vertical brickwork in BGC Sketch. So, yun lang po. Keywords lang po yun ako para mas ma-intindihan. So, thank you. Thank you po. So, maganda yung pagkaka-explain ni Troy dun sa kung paano niya define yung brick, pier, tsaka opening. Pero highlight ko lang yung paggamit ng brickwork chart din. Kasi kanina yung sinabi niya lang is 0, 0, 90, tsaka 10. So, depende siya kung 1 course or 2 course yung gagamitin nyo. So, doon natin gagamitin yung yung brickwork chart. Ito yung kapag nakita niyo yung yung bricks na 250 yung kapal niya. Doon natin gagamitin yung table. So same concept kung wall, pier, opening, pero hindi na siya 0, 0, 90, 10. Meron siyang sariling table na parang pag in-add nyo siya, wait lang, nasa-share ko. Hindi pala nasa-share, no? Stop share ko muna ito, ma'am. Sige. Share mo muna yung brickwork chart. Ay, yung brickwork chart na lang po. Yung brickwork chart muna. Ayan. So, dito sa brickwork chart, kagaya ng sinabi niya kanina, yung 0, 0, 90, 10, same lang din. Yun nga lang, hindi kayo gagamit nun. Titingin kayo dito sa table. Okay, so, paano siya paano nyo siya madali ang i-check? For example, nakagawa na model nyo na yung house. Ang gagawin nyo, para mas madali mag-check, i-check nyo muna yung overall niya. Kailangan yung overall niya, naka-peer dimension siya, no? Kasi peer siya dapat peer yung nun. Under siya sa peer na column. And then, kapag hindi siya after nun, i-check nyo naman yung bali ng bahay. Nagigets nyo ibig ko sabihin doon sa bali ng bahay? Yung yung mga corners nung house, di ba dinadimension natin? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yun. So, pag na-dimension nyo na yun, i-check nyo yun, each dimension kung pasok siya sa table. Okay? May ka dyan? Wait lang. Stop sharing ko na lang. Sige. Share ko yung screen ko. Ulit. Ito. Nakikita ba yung screen ko? Yes, ma'am. Itong 92720. Ay. Wait nga. May sample ba kayo dyan? Camille, may sample ka ba dyan? ng pwede kong gawing samples sa brickwork chart. Wait lang po. One course po ba, ma'am? Sige, habang hinahanap ni Camille, ganito. Yung para mabilis tayo mag-check. So, itong overall, laging 9. Pag sa to ha, pag ganitong yung bricks yung gamit natin, dito natin gagamitin yung 90, 0, 0, tsaka yung 10. Ma'am, so, ano kayo nang na-share, ma'am? Ano ba? Ano yung naka-share sa akin? Ano ba yun? Eto na lang. Ayan, nakikita nyo yung screen ko. Yes, ma'am. 92720. Ayan. So, para mabilis natin siyang i-check kung naka-brickwork yung ating job,
So, itong overall, laging 90 yan. Kasi pure siya, di ba? From here hanggang dun sa dulo, considered as pure yan. So, kailangan naka 90 siya. And then, ito yung next na line. Ito yung sinasabi ko na bali ng bahay na every corner, dinadimension natin siya, di ba? Yan. Po. Sige po kung ano na lang yung meron. Thank you. Tapos, itong bawat dimension na yan, i-check nyo kung nakatama siya. So, dito, gagamitin natin yung 0, 0, 90, at saka yung 10 kapag opening, di ba? Gaya na ito, naka-10 siya. Yun. Habang hinahanap ni Camille yung naghanap siya ng sample. Pero, yun lang. Mabilisan lang. Kasi ito yung parang pinaka-basic natin na kung naka-brickwork siya. So, huwag niyong kakalimutan yung 0, 90, 10. Tapos, dun sa, yun. Miss Mai? Yes. Question po. Yung one course po ba, ginagamit din siya as reference sa length ng dimensioning? Yes, depende siya kung kailangan mo man ng identify kung ano yung brickwork na gagamitin. Tapos, dun, pag na-identify mo na, dun mo malalaman kung anong dimensioning yung gagamitin natin. Kung yung 0, 0, 90, 10 or itong brickwork chart. Okay. Clear ba or ano? Siguro po hindi pa lang din kami exposed sa one course na brickwork. Yes, ma'am. Yeah. Most po kasi ng projects na nakita namin or na-handle is two course. Oo. Sige. Pag may hahanapan namin kayo ng one course para magets nyo. Alright po. Thank you po. Alright. So, pero ngayon yung halos ginagamit natin is yung 0, 0, 90 tsaka 10. Pero in case lang na biglang matapat kayo sa sa job na ganito yung gagamitin, at least alam nyo. Pero yung logic, yun pa rin yun. Kailangan nyo ang pinaka point lang naman nun is ma-identify nyo kung kailan gagamitin yung bricks, opening, at saka yung pure dimension. Yung dun lang sa ginagamit natin, easy lang siya kasi tatlo lang yung tatandaan natin, no? 0, 0, 90, 10. Pero pag yung dito sa, dun sa, yun nga, yung 250 yung width ng bricks, gagamit na tayo ng chart nun. Which is, medyo siya, may naman siya, may tawag dito. Parang may increments naman siya ng every ganito, pero still, kailangan natin gumamit ng chart para sure. Ayun. Ma'am? Yep. Yung King Homes na lang po kayo. Wala po kong makita din. Sige. Sige, thank you po. Ito na lang. Ayan. So, ito is yung isang brand natin, pero ang ituturo lang naman dito is yung dimensioning, no? So, delete ko ito. Ayan, para mabilis natin na malaman kung tama yung ating dimensioning, or at least mabilis nating matrace kung saan tayo mali. So, total muna natin siya. Tapos yung itong mga bali ng bahay. Itong bali ng, ba't ganito to? Wait lang. Mag-open tayo ng iba. Guys, nyo ha, open nyo yung brickwork chart nyo para maka-follow kayo.
So, dito tayo. Ayan. Wag ulito kasi hindi tayo nagsimula nito. Wait lang. Ayan. So, pwedeng dito na tayo mag-start ng pag-check sa itong brickwork na nung house. So, itong 1560, for example, itong 1560, ano yung dimension niya? Ay, sorry. Ano ulit? Take 2. Ito na lang, 1080. Ito yung dinadimension niya. Oh. Itong part na to. Ano tong part na to? Itong 1080. Wall. Is it wall, pier, or opening? Wall po. Wall po. Wall. Okay, so ngayon i-check nyo dun sa brickwork chart. Under wall, dapat merong 1080. Meron, no? Yes po. Sa one course. Meron, ma'am. Yes, tapos itong 8870, ano siya? Ano yung dinadimension niya? Pier, opening, or pier? Okay, so balik ka dun sa brickwork chart. May 8870 ba? Meron, ma'am. Yun. So, ganun din. Tuloy-tuloy siya. Yung 9120. So, bali ma'am, titignan namin yung mga dimensions kung available sa brickwork chart. Yes, oo. Oo, ganun na nga. So, One course po, iyan. atong naka-brickwork chart, yung Yes kanina yung colorful, yes. Tapos itong 9120. Ano siya? Wall, pier, or opening? Wall po. Wall, okay. Ngayon, go back to that chart. Tapos check nyo kung may may 9120. Meron po. Meron, di ba? So, meaning, tama yung kanyang, at least dito sa side na to. So, ulitin nyo siya all over the house. Okay, ma'am. Yun, ganun. So, yun yung sa, sa mga overall. So, same concept din siya pagdating dito sa, pag nagda-dimension na kayo ng mga windows. Kita niyo tong inano ko. So, ito yung window, di ba? Ano yung window? Opening, pier, or wall? Opening po. Opening. Okay. So, ngayon, di ba, dimension ko siya. Itong 2280, ano siya? Pier, wall, or opening? Wall po. Ayun. So, balik kayo sa chart. Nandun siya, di ba? Yes, ma'am. Ayun. Tapos yung 1810 at saka yung 5030, andun din yan sigurado. Yes, ma'am. Nasa opening. Kaya ako sigurado na nandun siya kasi yung pinaka-overall niya, which is yung 9120 is pasok siya. So, dapat yung nasa loob niya, yun nga, yung nasa loob niya is, kung tama yung dalawa, tama na lahat. I mean, kasi out of 3 lang yung dimension, di ba? So, Yes. kahit 2 lang yung i-check ko dun, tapos tama, sure ako na yung the rest is tama. So, ganun lang din siya. Okay na ba? Okay. Or Oo. Yes po. So, yan. So, i-check nyo lang kung kailan nyo gagamitin yung itong chart na to. So, yun lang. Stop ko na yung sharing ko. Okay, so, na? Like a turn. Yes po. Okay. Record nyo, ha? Hello? Kita po ba yung screen ko? Yep. Okay po. So, hindi po ako masyadong nakapag-prepare regarding sa slides, pero gagamitin ko na lang po yung mga existing po na mga files, plus
mag-e-explain na rin po ko ng isang recent job ko po kung paano ko po in-apply yung Rcodes. Okay. So, for this reporting po, ang i-discuss ko, narinig na po ba ako ng lahat? Yes. Yes po. Okay po. So ang i-discuss ko po is Rcodes. Bago po natin simulan, or before we start, magbibigay lang po ako ng brief introduction on what is Rcodes and yung importance ng Rcodes. So, Rcodes is short siya ng Residential Design Codes. It is prepared by the Western Australian Planning Commission or WAPC. It outlines the standard ng residential development in Western Australia. So it addresses specific matters regarding the design and assessment of residential development such as height, setbacks, and open spaces. It contains deemed to comply standards, which set out specific development controls, and if a proposal satisfies all deemed to comply standards of the Rcodes, it is considered compliant and does not require development approval, provided that it is not altered by DAP, LDP, design guidelines, and others. So in instances na hindi nag-comply yung project or job natin for Rcodes, magkakaroon siya ng assessment sa authority. So yung mga decision makers natin, if yung na-assess na nila yung hindi natin na-comply sa Rcodes, babalik siya sa atin. It's either na-approve siya, but subject to consultation with adjoining property owners and approval conditions. Pero may cases din na hindi siya hindi pa rin siya approve kahit na-assess na nila. So, ire-request tayo na i-modify yung project or yung job natin, or either i-refuse nila yung job natin. Okay. So, let's proceed before ako pumunta sa table, gusto ko lang i-explain further yung site cover, yung setbacks, outdoor living areas, para later on, pag diniscuss ko na yung table natin sa Rcodes, is mas klaro. Yan. So, yung site cover, before natin makuha kung ano yung percentage ng site cover natin, kailangan natin munang malaman yung zoning. So, pag nag-start tayo ng job, naka-pick up na tayo ng job, meron tayong kukuning base model sa RDMS. So, ganito lang yung magiging itsura ng base model. Ayan. Plain lang siya na base model without lot. So, ang unang-unang gagawin natin, once na na-receive natin itong base model natin and basing sa jobs natin, is ipa-plot natin yung lot. Bale, yung magiging final output dapat natin is ganito. So, yan, makikita ninyo, naka-plot na yung lot, following kung ano ba yung require ni Rcodes. So, itong lote na to or itong job na to is R20, R50, pero R40 yung applied. Okay, mamaya i-discuss ko pa further yan. Ngayon, balik tayo dito. So sa zoning, once na na-establish na natin yan, ang kailangan nating, ang makikita natin doon, again, is site cover, setbacks, and outdoor living requirements. So, makikita natin siya sa DAP. So, meron tayong standards before natin ng pagkuha ng zoning. So, yung una nating kinoconsider is yung DAP. So, if may given na DAP sa files natin, sa job, yun yung pinakagagamitin natin. Next natin i-consider is kung may binigay pang design guidelines. For example, si DAP, walang nabigay. So, pupunta ngayon tayo, hanapin natin sa files if may design guidelines pa na nabigay. So, again, if si design guidelines is hindi ulit available sa ginagawa natin, so, pupunta tayo sa susunod, which is sa intramaps. So, gagamitin natin yung council, tapos search lang natin online mapping sa Google, yung council plus online mapping. Tapos, hanapin natin yung intramaps nung project na yon. Ngayon, kung wala pa din doon na natin i-consider si prospector, kung ano man yung nakalagay sa prospector natin na
zoning. So again, pag nakuha na natin yung zoning, pupunta na tayo para i-classify kung ano ba yung site cover, setbacks, and OLA na required para sa zoning na yon. So, meron tayong, other than sa zoning, pag nakita na natin yung requirements dito sa tables natin ng Rcodes, meron pa tayong mas sinusunod na mga requirements. So, 1.5 yung setback natin if yung walls natin na bago na to, naging 14 meters na to in length. So, yung walls natin is greater than 14 meters and considered siya as habitable areas, yung lugar na, kunyari ito. Okay? So, itong areas na to, study master suite, considered siya as meron siyang major opening and habitable area siya. Kaya makikita ninyo nung plinot natin itong block natin, ang setback na ginawa natin dito is 1,560, which complies to the minimum 1,500 setback. So, 1,500. Ayan. Tapos, so 1 meter setback naman kapag yung walls natin is less than 14 meters. So, hindi na siya 9, 14 meters. And hindi siya habitable areas and wet areas lang yung mga nandun. Doon tayo magagawa ng 1 meter setback. So, balik tayo doon sa, nakikita po ba itong job na pinapakita ko or yung TLN? Yes. Okay po. Yes. So, dito ngayon sa job na to, hindi nandito yung wet areas, pero ang nandito is mga habitable areas. So, question, bakit 1 meter or hindi naman siya complied sa 1.5 meters. So, kapag nagkaganto kayong cases, kung makikita ninyo, yung windows natin is highlight. So, nag-a-apply tayo ng highlight windows kapag yung areas na nag-setback tayo is habitable areas. Pero kung siya, wet areas, hindi na natin need na gawin yung window natin as highlight windows. Okay. Nag-gets po ba my question? So, meaning po, bedrooms din naka-highlight? Kapag Or- natapat siya sa, so in this example or in this job, wala tayong bedrooms na nakalagpas sa 1.5 meter if it's habitable area. Pero if in case man na kunyari itong area na to is bedroom yan, tapos hindi siya pumasok sa 1.5 setback na required for a habitable area, yes, maglalagay tayo ng highlight window sa bedroom na yan. Okay. So, kapag hindi lang siya pasok sa setback, Yep. then habitable siya. Yep. Pero kung itong areas na to is wet areas, hindi na natin need na maglagay pa ng highlight window sa areas na yun kasi yun naman yung minimum setback for wet areas. Okay. Okay. So, okay po. Kami may add ka sa corrections or sa highlight. Meron. May rules yan. Apo. So, pag nag-highlight, sorry Laika. Okay lang. Sasabihin lang ako. So guys, pag nag-highlight tayo, you're just not making it as a highlight window, okay? You need to also to consider the light and ventilation requirements. So here, if you can see dun sa living areas and dining ni Laika, pwedeng pataas mo ng onti yung screen dun sa may yan. Okay, so you consider, so kung wala yung 28 na sliding windows going to the alfresco and only the 9 course windows lang yung magsiserve kay living and dining and to kitchen, so that would not be compliant. Okay guys, so kailangan yung light and vent is consider nyo. So since dito meron siyang sliding, so papasa na siya dun sa light and vent. So
madalas natin chine-check siya is sa mga bedrooms kasi dun madalas pagka nag-highlight. So, nag-change din yung width nung windows. So, kadalasan kasi ginagamit natin is like 6 cores. So, and yung standard most of the time ng width is 1,810. So, if you're going to change the height, so there's a big chance na bumagsak na yung light and ventilation requirements. Another thing is, ano nga sasabihin ko? Ano nga yung ano niya? Ano yung height niya bago siya Ah, matawag na highlight? ayun pa. So, dapat yung always the seal is hanggang 19 cores lang. Pag bumaba na po tayo sa 19 cores, we do not consider it anymore as a highlight window. Okay, guys. And, ano, ayun. Nawala talaga yung sasabihin ko. Yung light and vent, paano kino-compute? So 10% for the light and 5% for the vent. So please get first the area of the room. So like here's a study. Let's say for example this only has a 1 meter setback. So this 3.01 times 2.13. So, yung 10% niya is kunin nyo. So, yun. So, dapat hindi bumaba yung area ng window nyo dun sa area ng ng rooms nyo. So yan. So, do sa first training na ano ko naman, the easiest way to compute yung pagkuha ng highlight window, di ba guys? And ayun pala, naalala ko na. So, another thing na kinukonsider natin, kasi sometimes paglaki ng width ng window, yan, hindi natin napapansin nasa maximum na pala tayo. So let's say for example here in study, halimbawa yung laki niya is hanggang dun sa ensuite, so it would give us a bigger room size. Okay, example lang yun. And then mag-highlight window tayo dito, like for example 6 by 2.8 to 410 lang yung existing. So mapapansin mo hindi na siya compliant. So i-check nyo din guys yung maximum width of the window kasi si sliding door we only have 3,010 maximum, okay, width, and then for the owning windows it's 3,110. Okay, so kung mag-go further kayo ng halimbawa let's say si study, nung kinompute mo yung for the light and ventilation, it needs a 3,410 window. So you can still do that by having 2 windows and then with the structural column dun sa gitna. Okay guys, so kumbaga yung magiging overall total ni window is 3,410. So yun guys, that hindi tayo basta nag-highlight window just to pass on the or to make the setback compliant. Hindi ganun. So we still need to consider a lot. Okay? So, yun. Okay po, ma'am. Mhm. Thank you po. So, proceed tayo sa next na considerations natin. So, ito din pala yung na-explain din ni ma'am, yung highlight windows to habitable rooms or windows that are no more than 1 square meter in total. Okay. So sa side setbacks, hindi tayo nagsusukat from windows, doors. Susukatin natin siya from the boundary to the closest part ng wall. Okay. For side setbacks. Then, sa garage naman, sa front setbacks natin, 4.5 meter siya unless the garage is 500 meter behind the front of the house. In this case, normal averaging applies. So, sa front setback, so yun magre-refer tayo mamaya sa table 1 ng lot zoning. So, yung average setback natin, which is, okay, tingnan na natin dito. So, ang sabi ko kanina, yung zoning ng bahay ko is R40. So, dito sa minimum setbacks niya, sa primary natin, ang average, so ito is our average setback yung tawag natin dito, or primary setback din. Pero hindi siya yung minimum setback natin. So,
kunin natin yung 4 meters as our average setback. Tapos sabi niya dito, minimum setback is 1/2 ng average setback. So, dito tingnan natin ito. So, dahil R40 ako, ang average line ko is 4 meters. Pero, dinivide ko siya into 2, yung kalahati niya, 2 meters, at yun yung ginawa nating minimum setback. Yan. Okay. Compensating area can measure back twice the front setback. So, na-apply siya dito. Yan. So, ito guys is an example ng averaging diagram. But, hindi ko siya further i-discuss for this report kasi I believe magkakaroon pa tayo ng another reporting regarding this. Yes. Pero, i-explain ko lang po na nakikita ninyo from our averaging line, twice daw siya para makuha naman natin yung compensation area natin. So, ito siya, 8 meters. So, 4 times 2, 8 meters. Ayan. Okay. So, boundary walls must start at or behind front setback line. So, i-check natin. So ito yung ating front setback and yung boundary wall natin is nag-start siya ng, hindi siya at, pero behind siya ng front setback natin. So, pasok pa rin siya sa requirement na nakalagay dito. Okay. Yan. Behind siya ng front setback line. Okay. Ayan. Wait. So, ang open space natin, para makuha natin yung side cover, is opposite lang siya ng open space. So, kapag ang nakalagay na open space natin sa chart later on is 30%, ang magiging side cover natin doon is 70%. So, example dito. Laika. Yes po. Wait lang. Balik mo dun sa may job mo na. Okay. Buta pa. So, yan. So, sige. Okay, Nin. Dito sa may, yan. Okay. So, basically, you'll see, yung 4 meters niya is nandito sa another side ng boundary ng wall niyan, dito sa may bedroom. So, another rules for averaging, guys, is when the wall is at the boundary side, okay, dun mag-i-start yung averaging nyo. So, bakit hindi dun sa may garage? Okay, so kasi mas nag-forward si dwelling or si house kasi kay garage. So, and naka full height, okay, yung averaging setback, okay, we can do that if the wall is full height. Okay. Kung naka mga low wall naman, let's say low wall lang yung wall na yan, okay, hindi tayo mag-i-start dyan ng 4 meters. Instead, doon na tayo kay garage mag-i-start. Pero dahil this is a part of a dwelling and this is a full height wall, so dyan mag-i-start yung 4 meter averaging natin. Another thing, like pa ano ko dun sa may planning kasi na-discuss mo na yung garage setback, di ba Dito kanina? pa. Ito So, pa. yan. And dito, yung may planning note. Okay. So, as you can see, this jobs goes ng planning. Okay? Bakit siya nag-goes ng planning? Kasi with Rcodes requirements, okay, the width of the garage should not be more than 50% of the width ng lot. Okay, guys. So, kung makikita niya, so, like, kapabalik ulit ako dun sa may ano, yan, sa plan. So, kung i-compute niya, so, yung 50% nung frontage niya should be 5,010 lang. And yung bakit hindi naka-brickwork yung sorry. So yun, yung makikita niyo yung width nung garage niya, that is more than 5,000 already. So ibig sabihin hindi ka napasado sa requirements ni Rcodes. Okay. So yung makikita nyo, di ba, there is a particular. Okay, the actual bolt-on that they ask is resort. Okay, so dun sa resort elevation, okay, hindi siya magiging pasado. Okay, so, kumbaga sa planning hindi ma-justify ni builder na pwedeng pumasa si house
kahit na more than 50% yung width ng garage natin. Okay, so that's why they ask na si Portico yung ilagay para pag mapapansin nyo, yung buong area nung bedroom going to the Portico, mukha siyang malaking portion. Okay, so parang binabasag niya yung itsura ni garage para magmukhang maliit lang si garage. Okay, nakukuha nyo guys. So, di ba parang pag tinignan nyo siya ng isang buo, si Bedri at si Portico, mas malaki na siya kesa, kumbaga, na-less niya yung 50% na nagsobra dun sa garage. Okay, so, ganun lagi yung rules guys. Kung bumagsak tayo, like hindi tayo pumasa sa 50% nung width requirements, okay? We need to provide a, ano bang tawag, yung mga elevations na mukhang mas malaki yung bahay natin together with the elevation dun sa garage natin. Okay, guys. So, yun na naman. It also, another thing is, you'll see there in the planning, may 2 times boundary wall. So, as per the old Rcodes, so 2 times 2 boundary walls is not considered, okay, is not compliant to Rcodes. But now with the new interims, okay, I just saw the email no isang araw and I don't know why kung kailan Implement. i-implement yung interim, pero doon 2 times boundary walls is considered as compliant. Okay, so yun lang naman guys. Thank you. Okay, so my questions ba up to now? Yes po. Dun sa mga conditions na sinabi ni Miss Camille, Mhm. saan po nanggagaling yung mga ganun? Parang kapag nakita natin yung problem, tayo na po agad yung nagpo-propose, or yung instructions ba has to come from dun pa rin sa may PQS and markups? Kasi basically that Rcodes table na pinapakita ni Laika, it's not the only Rcodes na ginagamit natin. Okay? So, wait lang. Meron talaga siya. It is ilang pages ba yan? I think it's 100 page or 60 something pages yung Rcodes table. So, if you're going to run through that file, makikita nyo doon, andun lahat yung rulings ni Rcodes. Okay? So, doon nyo siya mababasa. If you have enough time to read that documents, yan, makikita nyo lahat doon yung rules about QR codes. So, hindi siya as per prospector, but as per siya doon sa binigay nilang docs. Okay. May other questions pa po ba? Okay. Okay, so I believe wala pa muna. Let's proceed again. So, dun na tayo ngayon sa, again, balik tayo sa site cover and open spaces. So, kung makikita ninyo dito sa table natin for our codes, mayroong open spaces pero wala kayong nakikitang site cover. Again, dun sa sinabi dun sa slide kanina, ang open space is opposite niya lang is yung site cover. So, for R40, ang required na open space natin is 45%, meaning yung magiging site cover natin, less niya lang sa 100, which is 55%. So, balik tayo dito sa drawing. Yan. Ang nakalagay na maximum allowed na site cover natin is 55%. Pero yung site cover natin is 48.68%, which is pasok siya sa maximum allowed. Para makuha yung ating site cover, gumagamit tayo ng fill. Yan, tapat nyo lang sa bahay. Yan. So, pagka yung, kunyari, ang portico and alfresco is not considered an hindi siya considered sa site cover if hindi naman siya bounded by walls. So for this example, bounded by 3 walls siya. Kaya itong part na to ng portico natin is kasama siya sa site cover. Ayan. Pero ito, makikita ninyo sa alfresco, hindi naman siya bounded by 3 walls. Kaya hindi natin siya sinama sa site cover.
So, questions regarding site cover? Okay, nagigets naman siya. So, ayun, Ako may sige question. po. Okay. What if yung house mo or the site cover, lumagpas siya dun sa maximum allowed mo? And then, yung area na supposedly bawasin mo is 1,000, more than 1,000. So, what's the other thing that we can do para maging compliant yung house mo? Ano ulit, ma'am? Sorry po. Let's say na halimbawa, so this is 55% maximum, Yes, right? So, halimbawa, more than 55 ka, let's say 57 point something yung lumagpas. So, that's 2.68%. Okay. So, ano yung another thing na pwede nating gawin para maging compliant yung iyong bahay? Hindi ko pa po siya na-experience, ma'am, maliban na lang sa either i-a-adjust ko po yung house area ko or yung bahay. So, mag-a-adjust ako dito to comply na pumasok pa rin po siya sa 55% and below, or magkakaroon po ako ng planning Okay. na kung di ko talaga kayang paliitin pa yung house area ko, hindi na talaga pwede, ilalagay ko siya sa planning. As for my experience pa lang po. Okay. So good answer naman yan. So you can go on planning or you can check through the files. So you'll see the share checklist sa prospector. Okay. Di ba yung pinakita ko nung nakaraan? Like in the city of Armadale, Gosnells, and something so on and so forth. Okay, you can see through that. Okay, guys. Kung may makikita kayo doon na nag-a-allowed siya ng halimbawa, let's say for Lpp policy, if you see that there's a Lpp or the local planning policy, okay guys, makikita nyo doon. The site cover can exceed up to 5% pa. Okay, you can still add 5%. Okay, dun sa para sa site cover maximum allowed natin. So let's, for example, here we have 55% maximum allowed, and then let's say this is a city of Gosnells. So sa city of Gosnells, meron sinabi siya doon na okay, you can apply the LPP 1.1.1. Okay, guys, you can look at that sa prospector. Yung sinasabi ko, yung mga share. So that's why it is very important for you to read those files kasi doon makikita nyo din on how you can comply and the requirements, they are updating it from time to time. Okay, so let's go back with the site cover. So meron, nag-allow sila ng another 5%, okay, na idadagdag mo para do sa maximum. So mangyayari is magiging 60% na yung maximum allowed mo. Okay? But you can still to undergo a planning. Okay? Kasi yung ano yun, nandun naman the word is itself, it's local planning policy. Okay? So, mas bumababa lang yung kanyang requirements. Okay? But we still need to undergo a planning. Okay, guys? So, always check yung documents nyo. So, yun. And then, kasi kung i-reduce natin yung house, if the reduction is more than 1 meter already or 1 square meter, hindi na tayong allowed magbawas ng ganun kalaki. Okay? It's either i-query nyo siya and then, yun. And you can ask kung magpla-planning na kayo dun. Okay? So, para dun sa sinabi ni Ma'am Camille, ito lang siya. So, punta lang kayo sa docs. Ulitin ko lang yung sa docs, sa standard docs. Tapos, nandito siya, yung regarding sa share checklist na sinasabi ni Ma'am. So, yan, share checklist. Tapos, hanapin lang kung anong council yung lote or block natin. Ayan. Okay. So, let's proceed. Or may question pa ulit? Or additional questions? Clarifications? Wala na po ba? Okay. So, sinabi rin siya dito, items that do count towards site cover or house area, garage or carport,
covered outdoor areas, alfresco porches, etc. if it is enclosed on more than half of their sites. So yung example kanina, bounded siya by 3 walls kaya kasama siya sa site cover. So items that do not count towards site cover, so yung alfresco porches, as long as they are not open on at least half of their sites. Okay. So let's proceed naman sa outdoor living areas. So outdoor living areas is a required usable external space. Refer to Rcodes DAP structural plan para sa minimum. So punta tayo sa Rcodes. So ito yung percentage for open spaces. Tas ito naman yung minimum outdoor living areas natin. Minimum lang siya. So kung lumagpas tayo dito, okay lang. Pero kung below tayo dito, yun yung hindi okay. So for my example job, R40 siya. Tingnan natin yung open space niya. Yung outdoor living area. It is 20 square meters. So, muna tayo sa job. So, ito yung OLA ko. Then, ang total OLA ko is 72.53 square meters. So, pasok na pasok siya sa 20 square meters na minimum. So, para sa uncovered OLA naman, it's always 2/3 ng minimum natin. So, nakalagay dito na ang 20 natin. So, 2/3 niya is, I believe, 16.666. Tama ba? Or mali? Wait lang. Calculate natin. Ayan. 13.333 yung 2/3 ng ating minimum. So, balik tayo dun sa drawing. 61.01 yung uncovered natin. So, pasok na pasok din siya for the minimum uncovered OLA. So, may difference pala ang RMD and Rcodes regarding sa uncovered OLA. So, if Rcodes yung job ninyo, so ito Rcodes, mapapansin nyo na yung under aids natin, ayan, hindi siya kasama sa uncovered OLA. But kung yung project ninyo is RMD naman, ang ating under aids is kasama siya dapat sa uncovered OLA natin. So, ito, magiging covered lang siya. Ayan. Ayan. Pag ginawa nyo, kasama na yan. Ayan. Kung RMD siya. Pero dahil Rcodes tayo, hindi siya kasama sa uncovered OLA natin. Okay. So, ang minimum dimension ng OLA is 4 meters by 4 meters. So, beyond, kung mas maliit kayo sa 4 meters, hindi yan pasok. So, hindi siya approved. Pero kung dahil ito 4.66 naman siya, and ito mas lalo to, 8.96 siya, ayan, pasok to sa minimum na dimension ng OLA natin. Eka, Yes po. I have question again. Okay. Okay. So, pakibalik na sa job mo. Okay. So, let's say, for example, the alfresco is now bounded by 3 walls. Okay. So, do you think you can consider that as a part of OLA? Hello. Meron po akong na-run through dito sa PDF. Mhm. Pero, ayan, ito po. So, bounded by walls po siya. And kinonsider pa rin naman po siya as OLA. Pero hindi po kasi siya pasok sa minimum outdoor living area and minimum uncovered. So, yung minimum uncovered niya po is hindi pasok. So, hindi siya okay. Pero, ito po is bounded by 3 walls. Pero, kinonsider siya as OLA. Wait lang. Hindi ko makita yung PDF. Nagbabagata. Ito pa. Sorry. Sige Okay. lang. Meron na po ba, ma'am? Sorry po. Hindi ko pa nakikita. Sorry. Okay po. Sige. Ayan na. Ayan. Okay na, ma'am. Okay po. Mhm. Tama po ba? Alright. Okay. So dyan sa I think outdated na kasi itong PDF.
na nandito, Okay. no? So, basically, if the alfresco is bounded by 3 walls, you cannot consider it as a part of Ola. Okay? Not unless kung hindi magiging full with yung iyong, pabalik ako dun sa may PDF. Okay ba? Okay. So, kung hindi magiging full with yung alfresco mo or hindi siya sasagad dun sa pinakang 3 wall na yun. Halimbawa, ayan, medyo mabagal yung dating dun sa akin ng screen. Pero by the way, continue ko na lang. So, okay, yan. Let's say yung iyong alfresco is hanggang dun lang sa may tapat ng sliding. Okay? So, hanggang dun lang yung cut niya. So, now, you can consider yung alfresco as a part of Ola. Okay? Pero pagka yung full width na ganun siya, hindi nyo siya pwedeng gamitin. Okay? So, yun lang naman. Kasi, di ba kagaya nung sinabi mo kanina, for the side cover, okay, Yes po. yung mga outbuildings na bounded by 3 walls, okay, sinasama na sila sa side cover area. So, basically, yung alfresco, pag ganun siya, naka full width, okay, mapapasama na siya ngayon sa side cover. Okay? So, pero kung puputulin mo siya, okay, at hindi mo siya isasagad hanggang dun sa another end of the wall, yan, hindi mo na siya ngayon isasama as side cover, but instead, it is now part of the aula. Okay? So, yun. Yun lang naman. Okay po. Thank you, ma'am. Okay. So, natapos na natin yung our questions regarding OLA. Queries. Yan. Okay. So, wala. So, ito lang din yung nakalagay, yung na-explain ko kanina. A minimum dimension of 4 meters in any direction. Yung standard natin for OLA. And then, must be directly accessible sa living and bedroom. Must be behind the front setback line. Pero clarification, may na-discuss nun si Ma'am Camille regarding this. And merong jobs na nasa front setback line yung ating OLA. And ayun, pwede siya. So ito, i-disregard nyo to. Okay, so must have 2/3 of the required minimum area without roof or eave cover. Ayun, yung na-discuss ko again kanina. So, okay po. Wait lang. Clarification lang dun sa may the aula must be behind the front setback. Diba sabi mo, like, disregard. Okay. Okay, guys. That only happens if your house is facing a POS or public open space. Okay. Pero pagka hindi siya nakaharap sa public open space, we cannot do or we cannot put the alfresco or the aula dun sa may harapan natin. Okay, pero kung mangyayari yon and then hindi naman kayo nakatapat sa POS, okay, pwede nyo siyang i-planning, okay? Kasi halimbawa na wala na kayong space at the rear and then kailangan talaga natin ng merong ola, okay? So, ang mangyayari, you can put a sliding door kung ano man yung habitable areas na nandun sa may front nyo and then dun ilalagay si alfres or si ola dun sa harapan and then ipla-planning nyo na lang siya. Okay? Pwede yun. Pero if the house is facing a public open space, yan, hindi niya na kailangan siyang i-planning. Okay? So, yun lang. Okay. Thank you, ma'am. Okay. So, balik tayo sa table. So, na-discuss. So, without, hindi ko kanina na-discuss tong table ng wall. Pero, sa mga tables or slides na pinakita ko kanina, na-discuss na natin itong column na to, which is the minimum total percentage ng open space. Na-discuss na din natin yung minimum outdoor living area. Ayan. So, ito ding primary street, kung paano siya gamitin. And then, yung secondary street, so sa R40, 1 meter daw yung ating setback if meron tayong secondary street. But yung example ko, wala siyang secondary street, so hindi ko siya mapakita. Pero tandaan niya lang na ito is setbacks for secondary street. So, dito naman sa setbacks natin for others or rear, ayan, meron asterisk, so basahin niya lang siya, see table 2A and 2B. So, yung table 2A and 2B, nandito lang siya sa next page. Ayan. So, same lang din naman siya sa na-discuss ko kanina regarding yung 9 or 14 meters or less dito sa wall length. Plus, ito naman is sa wall height. Ayan. So, 1 meter kapag
14 meter or less na yung wall height natin is 3.5 meters or less. So, 1 meter yung pwede nating i-setback. Pero kapag hindi naman, ayan, 1.5 na siya yung succeeding. Ayan. So, i-check niya lang din to. So, itong table 2A is boundary setbacks sa walls with no major opening. So, na-discuss na natin kung ano ba yung major openings. So, and yung walls naman with major openings naman, itong table 2P. So, ayan siya. I-check niya lang din siya. So, ito yung wall height, ito yung wall length. Tapos, ito yung mga setbacks na pwede natin gamitin. And then, yeah. So, itong Rcodes pala dito. So, tandaan lang natin na kapag lower yung Rcodes, the higher yung requirement. So, si R2, nakikita ninyo yung minimum na percent ng open space is 80%, samantalang pag si R40, which is a higher Rcodes, yung requirement niya mas mababa na. So, 45 compared niya sa 80. So, ganun siya. And then, nakalagay dito sa column na to is yung dwelling type. So, kung single house, group dwelling, or multiple dwelling. And then, dito naman is yung minimum site per dwelling. So, meron tayong minimum 180, tapos yung average natin is 220 square meters for a R40. So, check natin. Ayan. So, 285 square meters yung block size natin dito. And then, ang nakalagay na minimum is 220. So, pasok siya sa minimum. Tapos, this one naman is for battle axe na lote. Hindi pa po ako very well, hindi pa ako masyadong maalam sa battle axe. So, hindi ko pa siya madidiscuss. Pero, ayan, para lang sa general knowledge natin. Ito yung lot area or minimum lot area ng rear sa battle axe. Ayan. Tapos, dyan naman yung minimum frontage natin. So, sa R40, wala siyang nakalagay. Pero ang kanya is indicated not applicable. Ayan. Okay. So, yun yung buong table. And, kanan natin ginagamit yung Rcodes na table na to sa plan natin. So, ayan. So, makikita ninyo, 1.5 setback, 1 meter. Tapos, sa harap is, ayan, 4 meters. So, pasok siya sa averaging line natin. Ayan. So, yun yung, siguro isa-summary ko lang tong Rcodes again. So, na-discuss ko kanina dun sa umpisa nung natin na, ayan, a proposal that satisfies all deemed to comply standards of Rcodes is considered compliant. Pero kung hindi naman siya compliant, yun nga, yung example ko ng job, hindi siya compliant, diba? So, gumagawa tayo ng ganito na note. So, may planning. Ilalagay natin ito kapag hindi natin na-comply yung mga na-discuss ko kanina. Sa example, yung na-discuss din ni ma'am, which is yung sa garage, more than 50%. Tapos, nagkaroon ako ng 2 boundary wall. So, may boundary wall dito, and then may boundary wall dito. Pero updated naman, meron daw updated version nun. Pero yun, sa ngayon, di pa rin siya applicable, kaya nakalagay siya sa planning note natin. So, yun nga, in case man magkaroon kayo ng ganitong job na hindi naka-comply sa Rcodes or RMD as well, maggagawa kayo ng planning note. Ayan. So, job not to proceed to working drawings until planning approval received. So, yung mangyayari na dun sa, ayan, is magkakaroon ngayon ng assessment sa kanila. Yung pinasa natin. So, hindi pa siya for contract. Hindi pa yun mapaproceed hanggat hindi nila na napagdedesisyonan kung approve ba or hindi approve yung ginawa natin. Okay. So, yun lang yung report ko for Rcodes po. Thank you po. May questions po ba? Hello? Wala naman po. Okay. Clear. Troy. Si Troy. Okay naman po ako. Okay, sige. Okay. So, ano lang naman yun, tingin lang din kayo sa mga nakaraang jobs, ganun. Para mas expose sa, yun nga, parang mas mag-gets natin yung, diniscuss ni Laika.
So, ano pa ba? So, thank you for, may sasabihin ka pa? Additional lang po, nag-pop lang bigla. Yung sa may sample job po ni like, 'di ba po, yung parang yung vertical na dimensioning niya yung sa left side, 'di ba po parang may nasabi po before na dapat close po siya. Pero kapag po katulad nun, naka-diagonal yung frontage nung lot, yung setback niya hindi po siya necessarily dapat 0-0 or walang butal. Ay, Laika, okay lang. Pa-view ulit ng project. Ay, sige. Thank you. Dito po Ayan ata po. yung question. Yung 5527, ayan po, kung hindi dapat siya yung katulad po ng restriction sa iba na dapat walang butal. Kasi po, di ba po yung sa may nag-apply na averaging line, ayun po, yung sa may corner nung sa bedroom 3, sarado siya 4,000. So, kung saan lang po dapat tumatama yung averaging line, tama po ba? Or hindi po? Ayan, hello. Pag irregular shape yung, sagutin ko na Laika. Okay. Okay. Pag irregular shape yung lot nyo, okay, kung kaya nyo siyang gawing 0 yung setback nyo, much better yan. But here in this case, okay, kaya siya nagkaroon ng butal is yung 4 meters na nung nilagay siya ni Laika dun sa kabilang boundary wall, okay, and then kinupute niya yung averaging niya, okay, naging compliant naman na yung so kung hindi naman siya naging compliant, i-move pa natin yung house backward, okay, so ngayon pwede nyong i-manipulate yung nyo, yung setback nyo kung kaya siyang i-0-0 yung lahat ng setback na yon. Okay, pero sa ganitong pagkakataon, madalas pag irregular shape yung lot yan, hindi talaga natin siya nakukuha as 0-0 yung setback. Even if you're in a corner lot, na mga jobs, okay, hindi madalas nagkakaroon din tayo ng butal doon because the developer, okay, mas gusto nila na yung corner side ng house natin is sakto dun sa pinakang minimum nung setback. Okay, so okay lang naman yun na kahit hindi siya end with 0. Okay, so kahit may butal as long as pasado lahat yung requirements na ginagawa mo. Okay, so Okay. yeah. Bali dito po, parang nagkataon lang din na nagsarado ng 4,000 yung tinamaan ng averaging. Kumbaga, hindi na natin kailangan pang mag-move. Habutin. Kumbaga, naset na nung pinormeter niya yun, pumasa lahat yung requirements niya. So, yan. So, okay lang naman yun. Okay. Clear. Okay. I-stop sharing ko na po ba? Or may questions pa po regarding this job? Or Wala na po. Thank you. okay, sige. Thank you. Okay. Okay, yun na yun. So, thank you for the report. Maganda kayo mag-report. So, pagpatuloy lang natin. So, ganito guys, no? Magiging, di ba sinabi ko naman sa inyo kahapon, magiging multitasker tayo. So, may times na habang nagja-job kayo, magpe-prepare din kayo ng report, kagaya ng nangyari ngayon. So, pero pag loaded naman sobra, pwede naman nating i-postpone yung reporting. But, yun nga, magiging regular, siya, thing natin. So, ayun, thank you. Thank you, Bye-bye. ma'am. Bye-bye. Salamat. Ay, yung mga records nyo ha, upload nyo na lang. So, yung isa subject nyo is yung
yung kung ano yung ni-report niyo. Okay po. Thank you. Thank you, Bye-bye. ma'am. Thank you po. Goodbye.